أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بالإسلام والإيمان والإحسان، الذي خلقنا ورزقنا وفضل على كل شيء وقدر كل شيء تقديرا. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam. Benar nang kutwa kabasa kaya pagariakan pagaritan o lakitan o si Maulana Abdul Jalil. Dakot na makaduka kadiri siya kami siya nakapunga kami sa iligan. Kami pag-alas 3 wapuakan sa pagari. Nagyapakapasa namin na sobra alas 5 pag-alas 6. Nasan sa kiniyap namin sa walay sa mga pamilya kung nadiri sa kamisin na gudi nga matang. Kawa. Pagpag-imbitan na ko namin siya wato. Sa kanay ko na ko na wato. Hindi man ang wato agutang para na siya buhay. Ay siya buhay sa lalan. Hindi ka paguk ito. Yung hanggang Karamaan na niyan, lagi si Maulana, di nga pagari ako namin sa Maria Hajine. Mo si Naif Nas, buwisira na pagpakakurang na doon aminti sa nga tampara. Na di nga pagari ako namin sa Nas kami ipapagampagan ay sabat wa dito tabli. May pakugiran. Ka 1984 na Santiago. Nasukya pa ko mga tablig, da'awat tablig na tumiyap siya kurong. Na uwan na kaya ulama kan siyabapan wallah na diyan kaya katablig. Uwan na kaya pakagerang adiya kan di kapangusyat na ini sabat wallah sa nga katablig. Miya kala na minigupian. Kaya pakagupian na ulama ka nakita ko nga sagaf. Miya kabis rasyudin ka di kapangusyat. O pa mga pamimikiran natin na din nakataon na kan. Abay siya buwa minibinasa na tabli. Kami akampiya sa isang intirwa dunia. So mga ulama tanong namin, yung usari ng piya-piya sa Elmiran. Yung usari ng piya-piya. Na dito yung sabab, ayamaan na niya na sukanggal baka kumapiya na diya kikakana o basubo sa mga ulama yung panggalabakon. Na di ka na ubasubo sa mga mujahidin ni panggalabakon. Na di ka na ubasubo sa mga duat, mga tabligi panggalabakon. O di na mga sabat panggalabakon. Apa yan ito na agrupo sa ayaman na niya na ka-Islami. Aya usto na di tano ka patitiwangaan kalangon tano kigalabak sa diyang kay agama. Minakaw maso Abu Bakar Siddiq Nabi. Tiga na ya Rasulullah ma syugli. Tuga mo ba ka na ya Rasulullah? Anthony galabakakan. Tuga na biya sugli, suglok. So galabakakan yung galabak. Ay, manan yan. Nasan sa galabak ko nabi na nang tanong kay galabak. Di nga mapateroris ka buwa mga sabu ulama. Na di nga mapateroris ka buwa amanan yan na mujahidin. Naskabu tablig, naskabu sabab. Ayaw maanan niya na apian ta din ni Muslim. Apong galabak ko nabi na nanguntanong atas tanggungan a responsible akapong galabak ka tanong Islam. Masya Allah. Ayaw mo po ka surga ng mga ulama. Kapag makaya mo po ka surga ng mga ulama na, yada ka durong. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pilih ko niyo. Ayaw ka pa mo siya, tangan na di ni pamakambaton. Di sabab ayaw maanan niyan na diyan ka anokstano na di ni mga piraw ng sukapuna kasi pakasurgaan wallang kota mitutapian asi Haja Siti Nurain Abaya Labi
Nakatiap man na diyang kaya bunda siya po pumamakinig si Haji Muhaymin. Kagi ko po po siya tako si Allah. Kuya man kapag man na dito ka taon tama. Di kang girawe ayaw maano niya nabumupadi. Ito nabumupadi. Yung mga guminawa nakalabatan ng umur ka. Nasama niyo mamagatos sa ginawa ka. Di ka kuyaw. Mamagatos ka mga ginawa na may nakagulo niya. Guminawa niya mga isa. Nabula muna siya pulag siya. Nagbinaw kasi kadua. Nabula muna siya pulag ulo. Mamagatos sa ginawa ka. Na may nakagulo niya. Nagbinaw kasi katalo. Nabula muna siya pulag pito. Na may kapungas mga. Manilapotan niya mga Google. Nanggiraw ka at tika di ako nung ginawa ka para din nakalbaton. Namiya pakyaw. Kama na di kang ginawa? Orangan law di mapay na nakilapotan niya mga. Laki buntalang kaadunya. Benar mga pagalitan ng ulama, alim. Alright. Minagay siya kung na siya kanya sahban, wail. Ba't yan na kanya sa kitab? Na tini mo yan ang uta mga tao sa uta darpayan. Ulamay ni siya kini. Kaya ako mati mo yan. Na bigyan niya sila sa bayan. Tingnan na ya ayuhan nas. إن هذه الدنيا دار فناء وليست بدار بقاع فاعملوا لما بعدها ولا ترخنوا إليها فإنها جرارة وخداعة وكم فيها من صحيح مات من غير علة وكم من سقيم عاصى من الدجر وأين الملوك وأبناء الملوك وأين الجبابرة وأين التباع قالوا تحت التراب الله ما شاء الله تيجيني صاحب وائل أي mga tao inanimbayanan sa mga tao أي mga tao mata na tingin na diyan kaya dunia na darapay niya kada darong fina darpa kada api apang ni nakapanakuwa ya Allah na api anamo na tao ko dunia na miyatay na saka mo yun namatay na saka mo lamba ang kaon na kalima ang panuwala askabi di patay na askabi lamba tao ko dunia na kada ka ko dunia kamasuwa tabang kita dunia sa dunia na betul sa dunia na betul sa dunia namin betul kapan Allahu Akbar Allahu Akbar darul fina darupanya kada. Nah, ini sahabat yanun. Fa'amalu lima ba'daha. Mga tao. Pagaman khanu. Wala tarkhanu ilaiha. Ubani sumbruna ginawa ni ko dunia. Fa'innaha garrara wa khadda'a. Kamataan na tigina sa dunia. Napapakabiraya. Nagutangakan. Jangan neketo lipat na Maulana Faisal. Allah yarhamu pakasurgaan wallah. Umanakan siya ng dintetagin na panakialim kan nagambaya na lang miya kapia-pia at tatagin pananggiran. Miya kay siya na paniwong siya Maulana Faisal at kumbayan na miya kapo siya nga tihaya susubuntalya na kamiya kaputi-puti. Tiga kanda mendinik mga tao mga surga pa makasurgaan wallah. Lagi sukat tetagin al-mubashirat. Alright, kata ni tuhu Nabi antara terun al-mubashirat. Alright, mapia ayam makna niya na kagdam. Na din kota ru'ya an-nubuwa. Al-mubashirat an-nubuwa. Ayam makna niya na ipupagapi ang ginawa. Alright, na diyan ang sukat tetagin na tuhu Nabi. Ru'ya salihah. Na upo ka tetagin na saka tetagin na pa ipagapi ang ginawa ka. Naditip ka ayam makna niya na maya kapipi at tatagin na pun. Ano mo na natataginip na makano ko na miya ka na parating ako wala. Ano mo natataginip na makala ka na miya ka makano ka na miya ka nakapaplipian. Kadito rubuto. Oh, Allah. Na ayaw miya kapipi at tataginip pa. Natataginip na pupungan na parating ka. Nako pag-paganay no to. Ada ko pa mga panihaji. Napuro ko na kung wala yala pa kanya ka kung. Oh, narangan nakitetagin na pa adi ako dito sa Kaaba na panggurok ako. Nakagya ko makano ako na pure panggurok ako.
Natomia pa niya ko niya Allah na diya ko matagmuno o diya ko makadago sa nga nakatatago sa nga nawaling ka natiri mawallah tatagin na po na mapya basta tulong na diya tatagin na ka sa mapya manutulang nga saan sa kada ka biro sa mapya nanti ka tirimaw na utatagin na ka sa marata napagmaan ka uba ang nakapanutulan ako na sa kataw kau punya katutulan ako naropat kayo mudul ya sokar ka tatagin na pa ka naging na lagi ako gawin na paliw ako natingin na balbala ka tuyaw ka sa katawa babay ginanong tatagin na po na paliw gagawin kita may ako babay paliyan inay ato na nga tatagin na po na nakagi ako gawin tinatarong ako na natingin na di ka tatagin na po na gagawin at paliw ako nakagi ako makano ako na siya ako makatatanan na ba siya tinami ang intor ka matawa na kabalbal ka kapamarang ubakan no pemarat ya sana nama balbal dagya balbal ayos to nawa na balbal nasakit yan kana ba pekerja tao doon na miyay kana ba pekerja tao siya kenan miyay sa TV sa lida ang sa Facebook sa YouTube akan balbala tipili na kana na di yung shooting na maalak ka man ino ko to maalak ka kasi di ka nakamuta yung shooting nas kay ba nakalimatay ay daw araw po niyan may ay daw kasi natarto man nakalata wala nga no putang nga nakaginawa ka na siya batangan mo yan fa'amalu lima ba'daha ay gano'n ba kanwa kasama na mapatiyakin niya sahban wa'il kurian kaya mana niya na kapag kuman yung kukuba ka hindi magkapagkaman nagkakwa niyo amal maprago niyo Masya Allah at hindi sa madya nun wala tarkanu ilayha ubani usama ka na ginawa niya ko dunia fa'innaha garrara kamataan na sa dunia na peribatangan yan pelimpangan yan madakal man na di mamramis ibat ko Allah kawataguan ako sa asbab na bunda pangalala paratyakan wakib bugi wala sa asbab akala pa ba man na asbab kamay ito natira ko na simbe nga tingin namin naitiripa kang basyay inangin namin akatuwa-tuwa abadyo ay maknan yan nabaw-baw akala pa ba sikanhan kalastahan ako man yan pa ka namiya taman tabiya tama kami niyo na pa nabumbalay Allahu Akbar nakasya ko na alungan siya katawa mama anak karuman yan na syukti kita no pamakasi ko bagbabasa na ditripping segugunaan yan akapakatamok yan atau ni segugunaan yan pamanaw o kabayan ay mato na may katamok ko di mato di tigabayan segugunaan yan napupunin mo ko na ini ang kapupunin mo tingin karuman yan na nakasyo tingin na suga-suga tao kasi gugunaan naman ang kakawasakan di ako mapmanyan o di ako kawasa natingin karuman yan ama payaw naman at tripping yung niya lakawang ka mama ay niya ka palalakaw na siya gada niya ng ka mama alok siya niya kada-kada di kambi tingin na ba po tingin siya nga kami tingin na kaman tinatanto madakal tinadi din limo ini wallah tingin ako na rin bagi sa timamu adi ka nga pamagunungan tingin kaya alok ka siya sinarita ada lo baditaw sa kaong bagan sa timah penakuan na kaong kuha kaong naki kuha kaong sa kapamagunungan na ka bigan niya no didingilan niya masulok sa kira ko kami tingnan man na rin karumang paman ang baling ako nasa kami miya kakwasa kami nasa kami pamagunong pakawan ako karumang na babay kami kada arkyanon paman nasa kami anak kami ngayon nasa kanin nada ay tinaptero niya na awa ka kaya buwan pisuat ka ginawa ka nasa ka nada kung bagi na tinanto niya mapipikir ka tingnan mo yung sa karumang sa timan na kami kaya mabuka pa kapamagunong gamang kasi gugunaan niya nakapatamok yan tinawan ko si karumang kuminon sa raki karuman yan didingilan niya masukir ko tingnan na inukuman didingili tingnan 5 manawatami 5 tingin nawatami na tinaway ba yun ito
Natina pa man, as kami akirumay, napumagunong kami sa na mga kami. Napakirata ginawa ko talima ang mga watami. Ay naman siya ba? Ay naman siya na. Asirami yung mga magunong sa kami. Nadaan ako tinarakatan mo magariri ang mga watayan. Tinapiro ti wataka, tinarima. Tinakuha na kasi rin sa lima. Sama na ito na. Nga walod do, pisira nuno. Pito o. Oy. Na didingilan naman sukir ko kami nga loks. Tinasama niya na miyakakuha kami ron na kerme na sa mga tabi na miyakakuha. Na makamiti diyang uting dami isa ka barangay na kapag tipong kami niyan, tipong kami ran. Anda sa ba? Na tinas kami niya makakuha sa kami, na abiran kami. Na kapag binasa ang abiran ng uting dami sa kabarangay. Ano to, loksa? Kada siya tao sa nga barangay niyo. Tingnan 500 katao. 500 katao. Napaman, nas kami po na dito, na dearkira nun. Tina pangwakon! 500! Kami nung sa 500 sa kami. Didingilan niya man sa loks. Tingnan na, hindi ako maniningili. Tingnan pa man, nayabuha niya ka kambing, nas kami sa kabarangay. Nadiyang mo ito, ingudami. Alright, na 5 kabarangay, kalima kabarangay, sor kami. Natanim niya suwa mo tapat kabarangay ron. Di kami mititinawa. Kagis kami bunyi nakakambing. Kapag kayo makatitinawa kami. Na tinapili kada ka naman isa ka barangay. Tingnan 500. Sama na ito, tingnan 2,000. Natingin na ba? 2,000. Natingin na Plakaw din. Na 2,000 gulima. Ami ako ngayon na kambing. Naman nga buta na dunia. Nakagi ako makuha ng 2,000 gulima akambing. Ako petot niya makasurakiran na pamilya. Natatandangan niya man so kira ko kami. Tinino ka na. Tingin niya bida ka na so kibaling nung. Niya kada kali tundo na kami. Katiya peso sa timan ng kambing na tundo na ka na di magunuta. Niya karigrig nakip. Pakaunutan. Upin na ad na sipato kami nga miya kapiya pe sipat. Akan na aba sipato emanan yan. Nasa bagir tanomran o tabiyo. Ilang nga kadingan may lisi kami. Aba niya television sa kambing. Kalangonomi. Napakaganda sa tutul. Dia tingin niya wina. Kalang ito naman di kibaling na kanon. Wap na kabayan na. Wap na baling mo ng kutakir ko. Natingin niya kaya aking kambing sa Panginoon ko saka. Kadi ka nag-iipkirginan. Kakibaling kalangon. Alright. Ang natin nakatatas yung punayon natin. Natin na sama na yan. Na 2,000 guli makakabing. Kada na produsyon na ka na pito. Natin na way. Natin na para na kami baling. So 500 na ikat na nakasasabala ay kakawanan. Na so 500 yun na ikat na nakakudiwa nga inka. Na so 500 yun na ikat na nakakukawanan na 5 ka. Na so 500 yun na ikat na diwa nga 5 ka. Na so 500 na ikaduang gibuang 500 ago pito timan na ikat na nakasa kalaan na lawas ka. Natin nakatatan. Ini kita nulang. Kuni yang bugo wa siya. Nakatulong nga kami isa bu lumudun na lamulong yun. Kuni yang bugo nga pada makakalawas yan. Tapi no bisa malaikat toto. Yun na. Yun na. Jokan na kayo nga. Dia keibun tanang ka dunia. فإنها جرارة وخداعة mata anda tingin asyudunia na tagakal mata na sudunia na pupagakan kanian na sumbabusi amanan niyan na dunia na amanan na sosono biriyan kanian na pupagakan kanian na tuloy sa batong saban kam fiha sahih ma tagayri min ghairi illa na firatiyini mata tagu ko dunia amapi pi aginonian na malakata na miatay wa kami sakin sahiran min ad-dahr na piratingin pakapapatay na ayay matuyog-yog dahil makadula na napiyang siya tandangan na sukaruman na babay na sukaruman na mama na pakapapatay kadito din ni karuman na babay na koto ayam yatay na subabay ayun dito din na si karuman na pakapapatay na ayaw-yog ubang kasasay na itigadin na gada manaka tiga sakan na insyaAllah ni kakalima ko Allah ka niya kay John nila chika pa ko sa Cebu na langon found out na langon negative
Ada. Da high blood-akan, Ada. da ulcer-akan, da diabetes-akan, da kolesterol-akan, da apa kena pasakit sa atay, da arthritis-akan. Baya titingon malakan mo, tang na diabetes ka, high blood-akan. Ay kaya titingon yan ang ananiyawan ka. Kapere puputi ada sakit yan. Niya katulog, nadamakanaw. Allah! Katiyan na ginawa ka, lagi na mo na di ka bininjan sa pangulo. Nadi ko na ni pangamugan, alam, nilengin mo ito masalakan niya, macho. Baka simita ka. At kinamakala ko nga, piyadwa ka no. Na panambidula sa kanya, tinapiasun jumanakan mo. Ora ka na kimita, tinobar ka pupung nga sa sugi na mga. Tiga nino to, tinamya ka turog na damakanaw. Tiga na pisin iba tinga numanakan mo. Ganyan makan na. Ay, kaya titinwer na ka umanakan mo, dali ang manananiyawan ka. At nini siya ba doon sa sahaban? Wa'il, wa kam min al-jibabira wa tuba'a. Anda tiyan, ayna al-mulak. Anda siya mga dato. Amya nga uunan niyo. Wa ayna abna al-mulak. Anda siya mga pamilya o mga dato amya nga unan. So amya nga uunan tan wa amya kandato kuluya. Namya matay siya, namya matay pan sa mga pamilya niyan. Baan na lawan no Sulaiman, napakabari ko Sulaiman. Nabi Allah Sulaiman. Adami ka sumami sa Palestine, ay bumiyong mamero na sokobo mamay na daw. Da kami merang pekukuban yan, karoon sa Palestine, kami to sura sa Palestine. Oo. Nani ba to sa Sulaiman? Niya kaysa naman ako tangasan na niyan. Pamagak nga na ilo plano niyan. Plain. Akna ba na makina niyan? Kaya tapi na mga papano. Oy, na ayaw makina niyan, na mga ifreka kung mga jina mawidun, kanite pleogun. Na ayun yung kapleog sa kawang-kawangan, na miya lang agang abubay, amya katay-tay. At nilimeterian, Subhanallah! Subhanallah! Syuti suwallah! Pemili ng kakadato o Sulaiman na inibagirun wallah. Wagay man nagunuang tapi tirububay, unia lakit ang Sulaiman, ipo to so Sulaiman. Ang mabubsap kito ng duwa soroyan. Nakagya ko man nagunabula Sulaiman, ano po to, mimbaking natumiyan na so, tanggasanan yan. Napiyanta ko nabila Sulaiman subay. Tinabalik, nanong tapitero ka. Tinada, tinamya na kan. Tinada, tinatanong tapitero ka. Tinong sa pitero ka na Subhanallah. Kagya kumaila ka na ba na kasama na tanggasan na. Miya mamasako, Subhanallah. Sa tiswallah, pumuli ng kaya kadatay, ibagir ka wallah. Bana ka natin, niya kagala sa Sulaiman. Tinabalik, katawan ka. So kaya tiruan ka po Subhanallah. Na mas pinakamiya kalalalanan ang pinakamapanir ko wallah aliso tanggasan ako Nabiullah Sulaiman ang sukada to Nabiullah Sulaiman di mo kaya katiro nga Subhanallah nakiyada uga nakasukada to Sulaiman nasiyo pa man nasbinto ka naswallah natali miya tiro mo tababay buwan miya kasi nga na minikwinta po na to sa miya pangaramaw Nabiullah Sulaiman kakawasaan ng Nabiullah Sulaiman na sangkibu kata wababay karuman yan. Na marangan no to, sang utamasa, na salungan na lang niya kapanigan. Isa kaya riwayon, na salungan na 27 ata papagalungan na niya no. Na ba na pagkagar katano na marano? Kama na sangkibu karuman nga. Banda taman sangirawan na di mataon. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pili ako niyo. Sangkibu, Allahu Akbar. Ano sungaraman niya? Ang ipambuhay niya naman. Ano kamang gagagad kakawasan ng Nabiullah Sulaiman? Nakatidig at ito masang nakaro mga tabi o aduho, talopat, api agi sa satiman. Hingga adro na karo mga. Hadi di pasor ngit kami te kaon ni. Nagiri karo mga abubi na adro na mga turug. Kami may taming nga kami nga sa balbakwa. Napi alwa pakap na ribu, napi alwa pakap na gatorik. At para mapitan na makapag-upisa na ko piya-piya. Narumi mga kasi karo mga adron, tabi siyang mga bayaki pagdatan. Namiyo ni. Miyatay abal bawa ini. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa na ba sang ibu? Kate kadang-kadang ba tanong niya sang ibu ya? Ganagatos. Allah, nasunod yun na Sulaiman na kabawasan yan. Sang ibu kataw ang mga babae. Allah, tamang pundunan dadatonya katanya kaisa nabi amang niya ko Allah. Akate tigas yan. Ya Allah, tunggu Nabi Allah Sulaiman.
Budi kapag pernah kedalangan atau sa dunia ko sudu dua ragun. Wala di nga magago. Mama na skip mo pero. Tingnan tapangan kapag pernah kedalangan atau sa dunia ko sudu dua ragun. Wala di nga pa siya pagpara di nga magago. Ay apa siya testingin ano keperka na pagperangan dunia ko sudu dua ragun. Na adna sada saraga ta satiman. Napakakananga pagperanga. Atira di na ko. Simpulanan. Siyang siya kinida kalugan. May ako masasada kenapa tanto mana. Gagang nga. Tuso naman napangasda niyo. Pakanan, tiyan ka kanilan. Suminin do. May ako makman. Gagang nga. Tinapakanan niyo. Huwag kang mananan. Tiyan ka kaniyang man. May ako makman. Pakanan niyo. May ako makman. Kumiyang man. Pakanan. Tuso naman magkilakay niyo. Kaliman niyo. Naman ito. Kasi sa ating manasada na dunia magaga. At kepasa-pasangan ng mga watakawalukata ang gigising nga lang alami saan nasikaro mga nasusog tangki naskama nasusuga rin igilaburo ni alang manumla na misaan ayap nasdew na mga kinilaw ago mga paman na mga manukap yang yaw matalo baka plakay malawalo tengah niya matay kan naman ang namargas kakilokan din. Ano naman kita? La ilaha illallah, mengarif nu Allah. Nabi mata sunnah biala Sulaiman biada. Qanu tahta turab iman tuna sumanga pembegera mengenai kada tubuani sumanga pamilihan melangu sirani matu matatagu kulupa. Allah anda sumanga tatagas si ikum masuk mga panabi-nabi. Adna keto na mga tao akapangaliran na di sila makapambalik ko mga ordinarya walay ka ayadina ni kambalayan na mga laapalaw kakapupumaswaniran ka mga lasyaran adisuniw ayap na dinikliran na yakulu man asadda quwatana at dinanitan atay makalawan na katanong sa kabagar basyanan da pulang nga wala amya mangungkir ko wala niyang kira nage pakaw masog sarun sarsarin atiya nu apa pagunipan naunian siran tega sab'a layal wa thamaniyata ayyam miyaka pito kagagami na miyaka walo kadungdong naunian siran tega na miya manunok siran ko mga ginubiran mga paksoliran na waliran na ipukidya kira nundu na pupukid na kanya siran na ekorot ya siran sapuro na makata na siran na miya ngopakalawa siran Allah masya namin siran andok tigin sa mga malawani tigin na sahban wa'in langun siran din miya matay naskano tingin saraan tarhilun magaan siya magaan napagawaan niyong adiyang kaya adunya Allah masya Allah mangarip no Allah naiman to nabugurago nabugubugin man to o di nga kabugi siya parati nga nakritikal ka inuman isa kapi ang atabli kinabagan ka mantugo ka umalubay ka paratia na makunot ko na dataro kaya bago sa paratia nga ko Allah Allah masya Allah na adong na mga padagrupo wow nakabago-bago pamanasinga ko tataman na kaya wakta wasalangan mo jimat tabi wanak matuan sa ano kailangan na jimat mo di nga totoli ka sa padaga kamali di panganunong yan ono ang nabasiro sa padaga ayaw sunang ko to at tawa ayaw mo wakatuli na Jumat okay lang na kenan na mga mabung makasimig sa Jumat na baka pasili tilimbagak ka uto na ka sa maskit nasamur ka sa sidepan na pangnigagwala ya Allah nang bawa ko yung malagal mo siya niyawan na di mato ya silmin agora udah ko niya mama sa pato karena bisnes sa kasarama kamis tuloy ako niya Allah masya Allah mengarif no Allah ya kisah kuna along pantulan ang ngarap man sa katawa mama anda gede menian tabi umanisa manigiraw na nakulugun umanisa giraw tabi na gede menian atau na gede manaka gila niyo lugu ka gagawi orang na ubaga tulugu diga makatehajud itim na kapya gede igira niyo lugu ka paganya gawi baka tulugu diga makabati sa Quran ayah marata agdam nangana kata tekaw maulugun sa jubal-ubal anda punya makantap nada mana unana na nakarata agdam nangana agdam na datarya naburung nigda da mga palwa
Millennium na din eh. Nasumusakad na nga riyan. Nagara kami ang kapalwap na mga sisingan. Tabi-tabi, ang nabas ka no. Hindi nyo patintang isang murulo pa doon, kapag ang batungan yan. May kawan, pinag-experiment sa pada ka. Pada mo nakin dumab. Pila ko mo. Na, inagay siya ko na sunabi, napupungo siya sunabi. Sallallahu alaihi wasallam. Na ay niyang kapupungo siya. Na may aliw nabi. At tigil na sadal sa tao. Bago-bago. Na pananggilaan niyan so inisya parwallah. Haram. May tumana. Oy. Nang balinun wallah halal. Sa pagkalabunun wallah. So kapapagintaw niyan. Ugay na dito piura may mamakinig. So man so kapag at ta'alum na dua kaklas. Nawani. Pag na al-kasbi. At rin al-kasbi na kapag ad-dars wal-kira'a al-ustad. Pamanasok sa madrasa, surata ka sa mga subject, o ay ikadim lecture, ay papungustad na ay nga ito kapag na al-kasbi. Al-kasbiyo. Na, ikadwa kapag na as-sama'iyo. Na rin na as-sama'iyo, na asima min qawlil ulama na syudin ka di kapamamakinig syudin ka di kapamamakinig ko mga ulama dito sami as-sami'i ama na kapamamakinig na hindi gaang nangay amama ayaw law lang utamama na takaw amiyaw lugo na utagdang yan apian tadi kiwala no kampatuan mo na syudin yan nakagi ako malokagawin amiyaw lugo jugdam yan natigyan na ito na yun eh. Kagaliw-liw ako pamanay. Kami yung nagusugdam niyan. Oy. Nauniyan naman ang kawang kaawan ay amana. Tingin na diin na malay sul. Namala pa na itaw, kawalay niya kawasa. Miyani ko! Ay niya nung kaya panik. Nakatawa na kaasatakaw. Na si ipupugukit tigil ako ang mga kaito na waday. Siya ko mga tulang, siya ko mga rawasan. Na si miyukit siya kito sa tulang. Kapala di kagdam. Ay niya kaya ko sa tulang. Kami yung lugun sa gudam niyan. Namili niya ng mga pangnang nalalamisan ni Bubtad. Pinatinaw na kumat. Ada kumaagig. Doon niya nakipalalangan. Nasarap kakabanian. Kabanian na rin mapipikir. Mapipikir yan. Matikunian. Nalang niya piyang nakabas yung mga panganang siyang utalamisaan. Sumiyong sakala anawalay. Kamaulungon siya katukyan. Maulong sa gudam niyan. Noon niya nakipaliliw ng kaya atamo omoy. Takin nababasa ayak kira karo na babay abagwata wada karuman yan. Amerinaryo. Niya na may na yung gamama miya kasug. Na ipupiliw na ng kaya omoy o babay. Di pangagina tabang. Di pangagina daw. Niya suwarang edukasyon niya wada ka niya. Kati naman nagakuli na biyuno ako niyan. Pekala ko niyan. Minasya ang utababay na misya sa rumpapay pipido. Mamantay na tuturong na ilan niya. Niya nag-play tiga nga ba niya lang anak tamo ka na lagi ang play niya. Niya ang panakaya nga kwarto babay. Hati na niya. Tama na ako. I-play wa ko niya ban. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Niya na may lang ka babay na miya katay-tay na babay. Tiga na timing. Baraw na niya bulawan. Napipipili nga mga tababay. Hindi makapagbaga-baga natin na parang nahuli na biyate ako. Nauniyan siyang kada. Uniyan siyang kada ang kababay. Kaya panitia ka niya na paglipon yan. Na ay niya nung tadtara ko siya. Unya na mapikira siya katira o nabi. Asado sa tao. Apanang gilaan niya sa marata. Haram na imbagay rin Allah sa halal. Na waki makatikiras. Apapagin Allahu Akbar! Allahu Akbar! Nalumin yung sa mama na inisuldir sa umayo babay. Ito yun na sabi niya tagakakunti. Ito na ito, api anak ko niya, inisuldir na. Naku, mana niya, natira ko sa ko niya, nada ko niya mutara ko sa kato ko niya takaw. Nalumin ng kota mama na magal sa waktu asabuna, sidin niya narosan kota mama si sa masjid. Away. Natin di ketigilan sa kabaginaw niya. Di mabunga babay, sige. Tangwala tigil nga, marginang nga, dapat din. Dapat kagupon.
Saka na mapitar na magipangarumakon. Amar ginang ada apa dia? Lagi ako pagbangan sa subo na miya ako masunabi ko, miya ako makubabay mo to sigo nabi. Sababu sunabi, ayaw law nabi, nada pa na pagbangan napkunas kanin sa masjid, di na ni ulaw nabi. Di pa na pagbangan napagkunas sa masjid, nas kaniyang panay pagkururiro sa masjid. Nasunabi na ini kaya sunami yung manyan nga mangudo. Among to. Tunabi yun, sariyaw na anak siya parati. Doon papansin ang nabi. Kaya ako makasimi siya sa subo, na din mada sumama ko to dan yan. Niya ako mga babay, dito sa subo ng utabog mama. Tingin na yung Rasulullah, tingin na ako nabay. Tingin na yung mato na mga ipangarap ako din. Kaya gana ako din, pati ako kagi ako gagawin. Anak tingin na sumiyod lang na tagaw. Ini peliliw niya sa tamuakan na may ito, buniliw ako niya pa. Na tingin ito na mapipigil na, tinamigil pa naman ako, nasa na tingin na sumama, amalay paratiya. At kisariga ka nun, amalay paratiya, mama. Kisariga ka nun na ginawa kan. Tulong na biya nakatawa na kan. Amas mala pa niya paratiya di siya kan. Miyaw na mas, amas kita di siya kan. Kaya gini bisa ditusok takaw. Waya tutulo. Ano tinatawang ano ba ko niya pangaruma? Ubamalay paratiya? Katatam siya kayo nang anyam sa paratiya? Na tinabitir ako. Namun tu siya ito na pungro. Ito ba? Lagi pagkababayaan wallah siya orip niya na dato baik. Igira at tuguna biya dito ba't kuwala na pungro. Pagkabayaan wallah siya orip niya. Igira dito ba't kuwala na pungro. O di na aman na pisilid. Wala kanap man na baka pungro kami ya katano-tano. Ya Allah! Rila ako! Ya Allah! Ya dosa ko. Pao natasimbo-simbo ka guro ko? Ukrokin mo taka guro ko. Ayam ya aloy, na apya satte kallo, amya kapung kumatang ka sa kalak wallah, amas malap maso sabana, apapakaran itu nabi, nakapatay niya so api kunara kagihanna. Apya kita ka magurok sa mala importante na naluwa miya kater. Apya kapman miya kalalay ka ndugdug sumuraw, na may kadabualor, tabiye. Allah pagkat sa tutul tu nabi mama tiga nga mama ya Rasul ano ka na tidak baka keterang mga rumah ana dingi gira-gira tingin mo bisna so tingin ya Rasul ada tamu kang tinasang ni matoro sarang keterang mama na mga rumah tingin na uway natin ito ni mapipigar ka natin na doon na ka nailay hanggang po na rumana ka wisyo di sudwal daw tali matoro. Hindi na kailangan na goodbye, ma-teacher, goodbye. Pero ako niyo, alam mo ano matay ito. Tinalay nga, tunab, living nga. Kung yan may lay. Lagi rin makikilala o babay. Kaki mo pagilay niya na di siya pa man napipipidin. Lagi ako may leo, mama, namiyad ako, ruminipotip sa mga nabi. Niyating mo sa Allah, wakabar, niyato na ako niya. Ini ya Rasulullah dari Peter mereka. Ini namanya pengaruh bangun. Ini dia ni kaputi ni rakan. Ini tu nak kebin nak mengaruh mau. Biar kita ikut bubai. Foto sedikit. Langsung masang. Kematan lagi. Cara menganggap menari. Jangan pergi lagi. Ya tahu. Nadi tu nadi makai kelala bubai. Oh, tidak sama lagi. Napi pipi dengan Ini pipipin. Enggak. Mana yang beramatannya? Namanya kagenda semua baik. Ini nama kekilala. Tidak ya Rasulullah. Woi, iya nan pagi. Melia kena malay paratia. Dan yang makai kau ditusuk teku matang walau nyaru kakang. Ya tinggal sekali cucu belum dua maniakis. Ya bingung lagi. Aku tanah soto belum ya kali. Lagi mereka penutun tamu nak kapagabdasyan, kapaninin mo yan. Meka, di tanong niya pasad. May agabdas, kawing unadi. Bagan kaya to siya nga to, kawing na kanada ko pan mga girori mo ulan na. Ari mga alim. Ari na
Dago pun mga giraw, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh. Na pangiraw na alim tani makan nakarumakan. Tingnan na pala kaya manay. Dago pun makapagam dala. Tingnan pa lagi mapainal. Tingnan na pa kan mamamaniak. Pati kami lang maginawa ka. Di belakay. Tingnan magumanate patana matang wala ka. Tingnan madaka na ditero. Begitu agak tianyo miyati po ako niyo. Tingnan mana di ngatay. Narin na. Ni teglerak mana rin ang bilang makulay. Ya matay na ng mga los. Allahu Akbar. Kaya may mo nabi. Kaya ko magawin. Tingnan pa rin nga nun. Nagkakaptas siya rin. Tibubaya po na ka o. Siyawa siya mama. Tingnan mo na ko niyan. Inos niya kaya gawin nga muna ko niya. Kaya pa ako na ko niya. Para di ako kailay. Pagkino sa mamas kayo na, tinaw na ka man. Tinino ka di pa ko na, pigkaraw na ka man. May hatay ako. May una nga mga natatabod na may linyan. May ako masyarang walay. Tibubabya ka na batas na bago bisa nga napaitaw ka lang sa walay. Tinan na ito pag-uwi. Sa tulang. Tinan may hatay ako. May tinuwi na siya kami ko sa tulang. Pero ako niya pag-ibubong. Namiya mo tignan ko tama mo. Aku niya kau nota, dikendikan aku niya. Kaya lang pa ako masyado lang. Tubo ba ako man tadin? Tingnan niya tayo. Ya bisto niya bisa ko niya ako siya kagsi. Pagkakan ako niya ako niya mga tinong tulong ka man. O niya nila yung mga panganangan na doon mali. Napapakaguro. O to siya mga kakabakang. Matalatina swalla nasutay. Benar-benar din sa katero nanay. Asali sa tao. Apa nang ginaan niya sa haram. Ako sa marata na imbagay wallah sa halal. Nakatiyam niya kaputo ko na niya ka na sa halal. Ibubi sa multi. Tinanong mga dia keliban ako na nila kwarto. Sabi ulit sila na kwarto. Iti piling de belang. Nita mo ito pag-istorya. May ako nakasawa ano. Nakagi ako mapitan na miyakala di paratia mo tamama. Naroon na mini panagipo na kaya piyapian yan. Alam niya pikirin na tingin na kanabi sa bahaya mo kakawya kita. Na upakita sa haram. Na ganaba kita sa haram. Kaaya kakawya kita. Na asar ang bagu-bagutan na pakalanta sa paratia takwallah. Na pagkaumaan raka wallah sa riskin yan. Ano man nakatir wallah. وَعَمَرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُهُمْ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُهُمْ. Sugo na ka Allah ko mga pamilya ipakal ariski na sugo na ka ko mga pamilya nga so kasimbayan o kung sa kano ay sa kapamilya na lango di sa sabayan da aba merakano pangani inariski Allah sa kami imriskir ka. Ayaw mana niya na opo sa pamilya na lang bara agama, bara simba, Allah palakaan wallah sa riskin yan. Anong manang digda bang rip na Allah? Na, sama na na. Ayak mana alwintano na diyan kaya kaya sabapan sa pakaasalan kay adusya. Yung manang adusya na ana mga pakaasal yan. Na ayaw ya Nabi sallallahu alaihi wasallam natin wa aslul ma'siyah salasatu asya. Ayaw pakaasal o kanderwa ka na talo. Di pakasal yan. Di yung natiyang di siya nga marang-marang adu siya. Nakatiya sa kapital yan. Di punan yan. Di pagang-paganay. Paganeron. Tugunabi. Na al-kibar. Katiya kabul. Di wala ipakasal na kanderwa ka na katiya kabul. Kaya naman po Peter Nabi. La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqala jarratin min al-kibar. Sa din sa tao tugunabi. Akatataguan sa posuyan. Sa datargo indang ating apakatagul. Na din yang kebu sa surga wallah. Na dapat ko na may kaya kibar na di na tamparan. Inakalala. Na tewa-tewa do penangay kibar ko. Oh, pangalim mo ba? Makalap man ba? Pangalim mo ba? Napulala ka wasa nga mga alala. Napundula ka. Panay ni, miyag bagong buhay ako. Nangalim mo ba anak ako Allah? Nakibaditi ka pangalim mo ba? Kakadesya nga nga bobo. Nami apa yang dalamnya ka pangalim mo ba? Nami mo ni ka pala yung Nah, ate niya kami ni baksa nga kibar. Di pagam-pagan na yung mahado na
kawangan na diyang kay akat kabut antay niya kapunun oy na ayam niya kapunun na tinafa'amal kibr faqad dahara min iblis haythu umira bisujud fastakbara hatta sara mal'una ayam niya kambal sampai na sa iblis tuwala iblis sujudi nga swada permiro tanong manari inno katano sa miyudjud sa mga malaikat kakana ba tano tuwa nga swada tuwan salar katano akapaki pagadater katano wala ko mga kaanya ilang man nakasasalar katano wala peso aso na maili kanya na pagawangan niya kila kanya dala ko man so triblangan niya diti aswak mutengon ilang man ang utabdo api mo tanipay maili kang utanipay na magdamagay napsilingan niya ilang man ang utapapano maili kanya napsilingan niya agi piyaki pagadatan tano wala agi sok man sonipay na taloka kalas upun kami le sonipay dingira-gira na puro tanipay basta di kukuri-kuri na upun kami le nanipay mababa street na jin na upun kami le nanipay na datare pangirosi na dia kan katawan palabi kamu kagyo pakai tabla ang kaniyang kagyo sojin nagira ko na papakunot kondo dimbali apa pano na dimbali panigira ako na old duty lalim na dia dimbali na old oh ini pai igira amimbali sada taru manusia kami sili sada taru manusia na maalang-alang basta makaili ka sa tao maalang-alang aya maananya na sutigitan wa urbay na kamayla umana ko na mga tapak oy na chino to manusia na aya panabaw niya na bawalo pa so mga jin na pupatay siya rin mausya datar tanong pupatay tanong so masuama na niya na iblis syaitan na dani na baki na patay na uman silang panababata na niya kadakadakal aya umuriran na amay kamabang isa dunia na andun ni kambang kita dunia na langulang siya na patay mas madakal siran adis katanong kapag makapapakay pain siya sa kanila si tiyabat tanwiran madakal na pakabutukin ang bot syaitan por konselor ngomong gitu-gitu lagi dah bagi apa kapain lah jadi kira kerbay fa imma yanzaganaka min asy-syaitani fasta'id billah amay khatubu wallah akagdamaka asy syaitan na binasangkannya na lindung aku Allah la tasubbu syaitan ubi syaitan syaitan tu nabi ayat terunukana ta'awwad billah lindung aku Allah basta magdamaka asyaitan ang aman a'udzu billahi minasyaitonir rajim yuti syawwan wallah kenapa kang kira setan timur kang wallah ayat terun katubu nabi na a'udzu billahi minasyaitonir rajim nalaman nang nak basta mamugo ko setan apa ka sa syariah ka sa setan ni kan amiyado ira takbir Allahu akbar na magudu billah ka kasumam so sambayan na aya aasay sa no setan na mapuriran na so iblis sa kanzab ang ngaranyan aya bo sa imitian na kasimbayan mo aya kumidasanin na udah di sambayan na sikadin kakad na sa kawan na natangilanga na pagtong man yan na ino ka pa lumalipat kami ribat ka o setan na kanzab kaya puno ba di ka di sambayan na lang na to sa masin na ilan na ka Allahu Akbar yung talalayo na kan lima panuto na di sambayan na sa nitatandangannya itintangakan yung tatang pa udah girang may lagu ya kami kapiyak ang bato ako niyan na may binasa o syaitan na kanzel na ayaw maana niya na diuti pagana maana na dusa na katakabor tugwang iblisa nakapangalibabang ko adama fakhroja minna fa'innaka rajim awak ako dunia tama sa pagkababadan raka na perajam nakan kamu murkaangan Allah iti kaya away ko surga nakagi ako keda ko surga tinadiyon magumawa ko surga udi ako mitin juadam ino ko meda ko surga kapo punod na wakin sila sa loks mama di mura-guro desa wala suat isay na riwaya lako ng mga fukaha sabi gino wala alama suwalay matawang tibu hawa kenapa hawa ka hawa tina ino ka na purok mama tina miyan nagang magwallah ay ino ka na kung di pa kaube sa nga kayo khuldi basta kumangan ron nakatatap ka ron di ka ron kuda na uli ka ron kuman na ino ka kuda sa nga surga hawa pi ulay tina kuman ako ron pamiyan nun so hawa tama sa miyan naman diyan
Ito mabiyo manibay na pupakumon man saulat kasokya ka na winatano ko hawa ko kayo kuldi. Miya ko maswado. Tingnan na sa mga kayo kuldi. Alam niya ko masyadong sa puro. Na basta kung narito ko man, tamakay na ako surga. Na kumantaw niyan tamakay tatang ko surga. Tinakay na ko. Pati sabi ko, ba? Ayun yan ang kapsipa na palamad niya. Isa niya tutulan ng mga ulama ko. Ayun yan ang kapalamad na kaya patano Jibril. Wala ka tinga ba ka ng madam? Kakiniyan ba? Banyan daw magu. Kailangan lang na dato ka na, kurukom yan. Malay kurukom. Di na mo sukyap tanong wadaw. Mak na niya na malay kata Jibril. Kailangan lang na bay, ada kurukom yan. May ito. Okay, nada kurukom yun. Napapakom ako ba yung mansaulan. Kapag makaskatan ng mga mama, namya lamit din. Natablatan lang sa mga bay. Mansaulan napsintan sa butika. Pamasa ko sa Pampers. Ano nga, di ako di magudu. Dia mapungululan limo na hadatan umakan. Mangarko niya siya bagi. An manamita suwali matarun. Di lang tanto Suwallahu ta'ala matarun. Nakibar. Dia na ni pagampagan na kambaalan. Adusa sa dunia. Ilang kamabualang na takabur kadinga kemubayaan. Ilang manalang namu. Siya na ba istay pag-istorya ang namu. Pagawang. Kita rimbol na dato rimbol. Dahil rimbol na kator. Mama na manok hamang gede-gede. Mag-istorya ka naman na pangitatar siya karakadude. Imatang wala ka tsaka bimatang. Yan lang nakabangan nakapalya dulu. Ipagkagok ka wala kang nalipag-istorya. Naipunsa po na natama sa alok, natama sa kabusan. Nasumisingan na. Akala ba na nalipag-istorya na napaya ka singasingaw na? Tanong na. Siya tingnan sobra sakit kita ka. Akala ba napakasisinga sa mga istorya niya? Patama na kita. Kasapakan siya kini. Pagawang, hindi ko na nantay pa kaya kapag-istorya at haran na. Nakibar. Allah, Masya Allah, Masya Allah. Ikadua, apakah sana dosa amiyadun? Al-hirs. Kalainam. Antay niya kakuan sa kuta kalainam? Alright. فقد ظهر على آدم عليه السلام حيث تناول من الشجرة لكي يخلد في الجنة. Nah dia mo tagabasangan miya ka gulawla sa nga nakalainam na swamatan wadam. So kaya ka nirano na kero may natulali ko ano ko sorga. Isa kaya panutulo ng utolo mga kuwang matake-take niya no. Nagiti na niya gdemira na pakulusira. Nabagapag ko sorga mangudo mo, di ka rupi patawan. Atino ka man pa sorga ada nga pwede pelebong sa lawas ka kukuba kadino ka pa kay sa sorga ang kay alawas kasi sa dunia pamanay surga sa sorga ang alawas ka sa dunia expire ang mapapanuay bul tapi naroon ka man ipango ko sa ibu kaya dala bulu siya sa marigo alergi kayo na tawa tinatawag siya na armak tawa law di gerang gulung-gulung ya sontro ka teka siya nga panpagwita. Naya penuh bang arupa kita sa surga dengan legit kasyamnya katua-tua arupa manimba koko sa surga matang diri ngali beta tulangan ngali tadi batibi matang wala batibi miada kanu natulangan wifi nganu rumah kakunik sana na hari aja nih hari mana na dia kan ikelakangan na kita matano dia kan ikelak dia na kita ayah kaya koya wala kita nangan na di keneg. Kaya nga ako mo sa salindir. Napatag mo lang rin yan. Pinuli ako niyo. Iniintigra sa lugat iyo. Baka nagyataw siya nakukubid. Namin ipagli ka na ginoyang. Lagi malagit na patigit-tigir niya sa lugat yan. Lagi ako nasa sa kubid na di ka di malagit. Namada kami sa tarakiakin. Madi mo lang patigit eh. Nakadiyo ka mo di pura. Tinalim, lagot na ako natin-tigir na. Kaya na pa na ako. Tingnan na ba ka mayo? Tingnan na ba ka di pumanagita ro sa tingnan na ba ka po na tingnan natingnan nino matitigri, lagot na kasara kaya ako binu. Pamakang pa itong masi. Tinami ka na niya ka-text na niyo makuha mo na sa sinilo pinakuwiran. Tingnan na ba ko kubido? Tingnan sana kaya ako kubido ka. Pamakang pa itong. Lago din pala tiya ka maanak. Bun, inumanan ni nakapatigit-tigran niya no. Masa kanil di makan naman
Lagi ako ito mataman na rumin ito sa baba. May ito mo na makaulo. Tinanagin na ni Kuya wa COVID. Ang maulo sa nga natotaka. Paman mamang gagada. Hindi man na COVID na matawala ka tama sa nagkataka na may kinakalakaka. Allah, di punya na kayo na ko COVID apya sa Saudi Arabia. Namiyada so kapag istaw. Piya ano siya. Sa ufafakom siya pakano. Paka nakadakatan sa mga tingtingay niyo. Kapag di kalingitan na syaitan. So kaya pa ko mga COVID. Niyada so istaw. Please. Social distancing. 5 meters. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dapat na kaya gina makapsime sa masjid. Bata na mo pagkatakaw. Dapat kaya ko ano ng mga polis. Ini mga polis. Matag sila menjuti rakirananan. Asap-sugo kiran. Iya, mapuro. Jangan mapuro. Saan mapuro sa Pilipinas? Oh, katara mo tayo, ma'am. Tingnan nyo tanong. Ipko na ka ng mga polis. Masiran magiging ko ano? Subusiran. Jiutiran o galabukiran. Subitan mo isang mga rin. Ayan yung kalakswala. Tinakatatan na kayo, ma'am. At ito mali para tiya. Niyagi mamamagarin. Pada mga mobil na limang inspeksyon na masita di sa sambayan. Dua ka mobil pa. Soy ma'am, paganya makatapak sa maski. Ayaw! Akbar mga polis! Niyakadalay para tiya ko wala. So kaya daw na mga mamon, dahil na nato kita. Kaya yung mga subay ng mga polis nakatawang na gito. Para tiya na ko wala. Tinasir, dagyan de, walang tao. Amin niyo aki. Pero wana, makay po sa mga polis na may tumayto na pumako makasyakat ang masya na mamumutya di siya ka. Tawa lang ka, may tubo na madakap tanulang. Miyati mo sa mga maamu. Ano siya ma'am, ang kami patuwat yan na malay parati. Inutanong ka na kapapoon nun, kanya uno na mga palabos. Kung kumadurang oras, dahil ng gito, mamiyamising. Nasiran miya itong puro ang mangga, miya kapamanikong. Tinindang. Ino ko sa pangatabi, tinawala ka dengan magdami kapapanikang siya. Yung kapag, di ka nakakawali kapapanikang siya. Na tinapanuwi nyo ang iba ito manog. Wala mo tiwahan. Naman ang magdag na mga ritual. Allah, Masya Allah. Una, ikatalo. Wa amal hasad. Pagano ta pakasala dusa naso katakabur ikadua na kalainam so katakabur na miya gawido-wido naso iblis naso kalainam na ayam miya gawido-wido naso amatan wa adam ikatalo adi pakasala dusa sa dunia yang gudawla na alhasad na kadengki kareet kasiig magariarianan kadengki kasiig kapakatepo kareet kaisay sa amayran kasosetan. Ato niya kadunggi. During kadung kabay ako pada ka ubami poporo. May lang ka amya kerna siya na dali ganupay. Altawala. Grabe. Nakakemon. Agyan may nga sobrang kami kimo niya ngati ulit. Tabi at mga siyang ibu. Mama naman ang mga gudu-gudu. Ay kaya tuto mo amin. Mamaylan ka sa pada ka amin ipuro. Nakinuangan. Namya kagiro kaya Allah. Napagumanaman ikaw ni Allah. Kasuka po pungin kakawal na. Apara ko pada ka sa din yang katawan. Pungin nga sa mapya. Natatarimaan Allah. Na umakakwa sa mapya tarimaan Allah. Sa pangaling unang mapya sa din yang katawan. Na umakakwa sa mapya na kapagyabuga kung wala sa datarong yakwan yan. Ya Allah. Bagi nga sa raptor. Nabigyan wala sa raptor. Namya kakwa ka mo sa raptor. Nami kasi ako kini pamanginin ako. Ya Allah, bunuang ka. Niatay ka mabu. Tahu kasih. Atay niya kang ulo na sa nga kasih. Kadungki. Faqad dahara ala ibn Adam Qabil. Faqatalahu akhahu hatta udkhila an-nar. Ayam niya kang gulaw lasan sang kana na kasih. Nasawataw Adam pagaritan apo-apo tano. Aso Qabil dito suka kakuwatayan biruno yan suhabi na arin yan kagi so Qabil na ayam yung pangaruman yan na kararata na bubay so laguda na aya kondro na sansa kurang ibuntal amama na mapangaruman yan mabu na sumatay na mama na mapangaruman yan na so kararata na aman na bubay dito kukuman nagi suhabi aariyo Qabil na kararata ni butal na ayam yung pangaruman yan na so aklima
amya katay-tay na babay. Nasukabit, akakaawat-awadang, apagariwabit, na ayam niya pangaraman yan, nasulaguda ako rang ibuntan. Tingnan na ito na ini, dapat na matay na ko na mapangaraman na. So kalima amatay, nasuari akan habil, nakararat na mapangaraman yan. Naso, ay amaanan yan, nalaguda, dapat, nakaw to, piplan yan. Oy, akyasiga ko rin yan, habil. Oy, banyan da bunuh. Sorry niyan. Aya buwe ini bunuh nakadeng ke agu kasih. Nah di italo pakasan. Igira amiat taguang kaya kasih. Ka aya mana kesigang ke karumangka, kesigang apa ke pagarengka, tapi kesigang ke bebengka, pagkesigang kapan ako aya maananian na salakausan. Aya bu adik kau na kesigan na siya maka. Ikaw kesigan. Oy, ang sinaka. Na sumakaliusan na pagkataguan pa sa kasig ko dataranan. Masya Allah, maragman nga kasig. Kaaya pa kaasala nga kasig. Nakasigi. Nagira amya kada so kasigi. Nadimbalya kasig. Pahintawa na mga trap. Na di pa na makamasabo di puso na maulog siyang talantay. Miyong nga. Ya karata-rata yung nga. So tigtan wa silo siya. Oh. Igram na po ako na adnap ketong mga baya pagsilusan niya sa karuman niya na mama. Sa maguso mama. At alip tabag tanusan, kapanaw. Usto na okay lang nanan. Eno ka po nakidi kapanaw di ikarumang kaababay sa mabuha mama. Eno kaniyan di kapanaw di kat sobra apag mamahalir ka. Mana na baka bumamada ka babay. Ano ka man yung na dito na ino niya mo to katito pag mamahalir namya. Okay nagi papakarata. Papakarata. Kakapakay kapikir ka na ba abanda nang nadimbala ka mama. Unas ka mabubay banda ni pagmitian na babay. Naditi ka papakarata yan. Oy. Kasi yung bisa di ba lang na babay na di magarta sara di papakasobra. Asto na di kapakay ka mga babay baka na papamerpium. Ay pilala ka nung sa dalamengin. Kakasinama ito. Sa pakabor ka nung kalaban yung maharam. Na pamerpium ka para sigu-siguro duwa din nakaratayan. Napakakakam sa balas. Na sigu sa walay. Asara dami tatapir ka nung salakaw. Kaya po na ba tuturong siya nga mga? Kaya nga di ka pamirpim sa datar ka lang ang mineralized spray. Hindi na datar ka lang ang datar. Namiyube ka kaya karong mga tuturong. Mata nga dino dumi siya karong mga mama. Kaya natataginop niya lang ang timing. Kabukan yan. Kung magubino na may lakan yan. Ay kaya tataginop niya na matatago ko mga dirmuda. Akala malama ko mga flowers sa palalakawa. Sa exclamation na di ka nung di magalawa. Ten. Namiyakan na kabis na sebsi karo mga amiyakan mo tamo. Paman kububen na katabi siya ng mga bay. Kububen na ka na siya karo mga na din tanosan. Miyaka sa pulop na gudugo na din pamras. Na ibu pun na pagkini na pala pagulas na taka pala gubumbay. Napaturo ba na ako makakapan sa langit. Nagagagapan na sinarkay sa siyang usang areka. Yang adalah pedikah dinawa. Yang mabuta tagir panangan ako makontrang ka sa imurnan. Pemili na mata sa imurnan na taman sa praper. Tabi siya. Ito mo yung mabubaya kapag artanin ang ginawa niya. Asarap man na di pumakasobra. Agi may pumakasobra. Miyang muda kasimnar ko gagawi. Yang makampatongom. Nakataon ka nga laitan. Higil ako na kuda alas nusi. Higil niya ka no. Kaya ko mikindat na di punta na ka. Tinalawak ba? Tama rin nga may pagbabayak. Si Barbara. Ito nang Barbara, balbala. Nakiyata ka wa, nagpapagabo ni natagi sa puso ka po. Saan na okay lang ng mga bay? Paman nagkibarang nga po. Kami kasi karong mga nadid ka na sa kamugo. Ano yan, nakatatay ka rin, naging nga kamugo, pagmuta. Inot ay katalakan doon na. At nakikita na kami, tabi ka nabas ka na, nabas ka na. Siya kong turo ka na bubero. Nabas siya nga suldo. At nakikita na kabubaya, tutugi ibnotay niya, abubaya buklo. Basta abubaya buklo, matang wala, kaya di man nga mama. Nimo ka no. Apiyan na kay buntalya na kamuha na diyang tikor. Apiyan pa niya bugay na sunsukawat. Di ba ka na kami, nawa kami, paulo nga. Dito ka pa kayo. Kaya paano ba yung karumangan na mapasang kasi sakit-sakit ada sakit yan.
Kamu kan lagi mabuso mama, ame kapiurap ka sa mama. Kay babay, nadi nga pagugupang ko galabakyan. Ame mga kukuha ni nagalabakyan, o malagalabakyan, nami siya kisakit. May lang yan ang apipinan, nadi makapalangan na. Ay no, ay do. La ilaha illallah. Tiga naman yung mga kan no. Hindi pinag na ako. Ay may kaya sa pipin, nadi makapalangan na, nami siya kisakit. Allahu Akbar, ito na nga kita ka. Tiga naman yung nabatapsi ka. Ano, ito na niya kami ka. Baka pa, bakit hindi? Ito na nga pangalan, Allah Akbar. Inuwanan! Ay, ito. Sige pa, may piyo. Sige pa, buruan niya sabi na baka. Tabi ako mga pinabaskan. Di pa na kayo mapiya ba sigara mga namyakan lagi na baka nabangan bumantay. Sa kaman na rin na, di ako akipunat ya sabay, nakapagkalok sa mga bay. Na bakang babawata. Ang nakatawa na nasapo na gulo, awate, nakangwang udap sa babay. Siya kay pagkalok sa babay ko galabak. Daw nga babay, masya interwa na siya, nading galabak. Di aliman niya, nading galabak. Di nga rin, nading galabak. Di niya, nading galabak. Ino di galabak aliman, napkil. Di pa nang awate, natatakan mo na tarik ko. Jadi mari mabunda dengan dada baba. Napa napas dada baba. Adi magan malok sekarang. Seberasa di magi exercise. Nama buang ngawatangan napaka sosok banyak sosok namanya kadang ini di kapeteman. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nanti mana di ngapi-api ke karuma ngamia kuah surga. Mengenai penuh Allah di inaliwakan una pakasan o dosa na ayah kapakan ng kaya tanong na igira amia papasar kaso iman di ka kepikir ubah kapatay mengenai penuh Allah may ang alabi siya kau rasakin hulan na ayah maanan yan nakati apagalastis na pakasabar ng Allah adi ang kaya magaryari sa sabihin ka na ng Allah ang kaya mga nuksiran sa ipakapia-pia ginawiran ko urian kaya karata-rata ginawiran. Uy, tanto mana arata ginawa, gupan miya doon si iniran, abelan, nakatiasip man siya mayor. Neno ka kanabas ka nung miya kasagan nung asakan. Dahil ni makadulan, nung miya kasubladulan, na miya teso pakiwata na miya pure. Pakiwata na ka na pure. 20 agun may dadiyan, miya karasa mo to. Memory cholo niyan. Tibu doktor, meron pa sa talagoy, napiyapan mga bagar na miya libugutak yan. Daging mga dugay puna ko ron panginoon doon mga no lagi akong baling ako kagamitin na bapa miyatay sikwan bukit nanigawi kami nagsiko ulungan na kami sa miya kapasar kami sa petugoy ayap man na miyatay na sukakakan amama sa kami tinunungan miyestro na mga sapo dugoy na duwa miya nabatar kami na di nga driver kan amya kapasar sa kriminologi matakan na muda sa tara ang baling kami napupakasigat yung nababa inaw yung mga peragoy na doon na miya nabatar katano na mga mamapan. Pagkasigad ako. Tingnan naman kabayawang. Maaf si Barta. Api ang mga mama. Aduwa pa na miya nabatar ta mga mama. Nabala. Maaf si Barta. Bagkakwa kakili. Apa maka kakwa adita di klisa ka na. Wana patang malo di ka no. Ano! Yatay siya pa. Yata. Miya ka mo. Bapak kati ako. Kami kita ko mapar. Mga para may maso. Bakit? Ayaw! Brother, I am here. Matawal lang dia kan. Wala. Namun siya namin ang makauma. Nabi di kakwakan. Nakapasibar tanong. Katiapet yung ginawa na, la yamlikuna mauta, wala hayata, wala nusura. Da kapaariran ako kawiyawiyag, da kapaariran ako kapatay, na da po nakapaariran siya kapakapumbalingan yan sa lungan na mori. Nangatakatir sahaban wa'il fa'amaluha lima ba'daha yung kalabakan mo kisama na mapya apara ko ureni kerwaguni ko ureni mengalip na Allah bala-bala sangkan Allah sama na abalas pakasurga na Allah si Bapak Haji Muhammad si Moks Ali ang patwa niyamnaan niya ng katakarumani na si Bayla bi Haji Nurain napakatunan siya na Allah sa ano mori pakasurga siya na Allah sa siya ang bupagpo sa Maulana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini po dua tanong. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا حي القيوم برحمتك نستغيث، اللهم اصلح لنا شأننا كله ولا تلقنا إلى نفسنا طرفة عين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأموات. يا الله بتخمك من ipupura membala alima mirka ya Allah di kamera di papaya-payaw isusundung mirka sa mga puswami ya Allah sa kabikad na nami sa adiyami panakuto ada sa kuto yan rilay kaming kadamudamun ya Allah napamakataw bata kaming kadamun ya Allah. Pada engkau narilah ingkar kami sembala mga luksami so mga inaami mga amami malagi di Allah so sisirong ko dunia antaka kita tagurong ko mga kumurilan ni Allah. Ya Allah badilabaron sa mga inaami ini kharasay kamiran inaku mga ito kami nasiku mga tana-tana kagagawi na di kamiran di pamagnawan ya Allah dirang kabay uba kami pamakagurok ko mga kagagawi ubang karak kami siran mabupa kagurok ka ko mga kuburiran datar mabu mga amami daanawa da mabagrandu da mabagrauran na disiran ni mga wiyaga na para na kami buwa mga watayran ya Allah. Ya Allah narilaing kasyiran ya Allah dataram ka alukasam ya si Haji Muhaimin Ali Ampatwa ya Allah iman to na mapapadalam ko kubaniya na diya midung katawa ni mambabatariru sakay labi matawrun ya Allah. Ya Allah uba ana malalam ba adusyan yan amit talon yang panakukuban yan adusya di kami panamakam blablag narilaan ang kaun ya Allah bali ang kara kami sukuban yan apadako mga kalamalamaw surga kaya Allah baka sa barangka ang kaya mga pagarin yan mga babae niya naginatan yan ya Allah mga apo yan na sampurna sang kaya magari-ari miya tupadadan miya putuladan akapapakataluiran siya makulay wani napapakatalusiran siya inakulay katayap mana miyadap na kapapakataliran sa amakulay sabihin kakiran ay magari-ari sa ipakapiyagin awairan ni Allah kung uriano kaya pakambukuiran na magari-ari Allah. Ya Allah na diyang kadiran nun ikapakasasadakasan kaya lukasiran ang kaya magari-ari na baluyang kaini asindaw baluyang kaini hasanat pakat kaling umangkaun ko kubanian kay Haji Muhaimin ya Allah. Allahumma taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا
أن الحمد لله رب العالمين. آمين.